yung phone holder. So yun. LED lights. Yan o. Ito guys yung mic niya. Tapos sampulan guys natin ng cellphone. So ito na guys yung ating pag-vlog. Diba? Taray. What's up mga kapare ko? Oy, good morning. Ayan guys, solo flight guys yung lakad natin ngayon. So guys, pupunta tayo sa bayan dahil kukunin natin yung padala ni Shopee. So naalala nyo guys yung in-order natin nung nakaraang linggo. Nag-order tayo sa Shopee ng gadget para sa ating pagbablog. So yung in-order guys natin, ito yung itsura. O ayan o. Ayan guys yung itsura nung in-order natin sa Shopee. So titinan guys natin ngayon dahil first time nating mag-order ngayon sa online. So Shopee. O sikat naman yung Shopee eh. So ayan, mega love shoutout sa iyo Shopee. Sana yung in-order ko guys na ito, yan yung in-order kong yan, kapareho guys nung dumating kahapon. So dumating na daw kahapon yung order natin. So sana magkapareho siya, mag-akma. Hindi yung tipong nagpa-deliver tayo ng gadget tapos ang dumating bato, di ba? So mayroong ganung issue sa mga online shopping. So sana ito first time natin gawin to. So sana kung ano man yung in-order natin guys, kung ano man itong katulad nito, kung ano man 'yan, so ganoon din dapat yung ating natanggap. So unboxing tayo guys mamaya. So excited ako kung anong laman dahil nahiwagaan ako, ang dami kasing issue na pag umorder ka ng ganito, iba ang laman, so ganyan. So ngayon natin mapapatunayan guys na ganun talaga yung ano. So ayan guys, so kung bago lang kayo sa channel ko, so guys, don't forget to click subscribe and notification bell button para ma-notify kayo sa mga aking mga ginagawang videos guys. So ngayon guys, solo flight tayo ng lakad. So medyo mahirap mag camera dahil nakamotor tayo, wala tayong body cam. So fast forward tayo. So, tara! Months later. Mga kapare ko, ayan guys, andito tayo sa Labo. Nakarating lang natin. Ayan, no? So dito yung bahay ng tita ko. So dito dumating yung pina-deliver natin galing sa Shopee. So tara guys. Ano, kumusta? Balita? Ha? Andito na yung deliver? Asa yung deliver kahapon? Ito ba yun? So ito guys, yung deliver. Ayan. Ayan, ito yung galing kay Shopee. So ayan, JNT Express. Ayan, order SN. Ayan. So ito guys yung ating
Ayan o. Nakalagay ay Ramil Hamito, Rizal Street, Labo, Camarines Norte, South Luzon. Ayan. Diyan mo na. Unboxing tayo guys mamaya sa doon sa kubo natin. So talagang ito lang yung kinuha natin dito. So ito na guys yung order natin na from Shopee. Ayan, sana magtugma ito guys dun sa ano, dun sa in order natin, sana ganito ang laman, hindi ba to. Ayan, so ayun. Pasaka na rin ako ng bahay. So nakuha ko na yung ating ano, mulan kanina lang. So nag-upload na rin ako guys dito. Dami akong video na-upload, 4 eh. So tara. Kapare-boy, and guys, kakarating lang natin, so buti hindi tayo inulan. And guys, so ngayon guys, mag-unboxing tayo guys ito. So guys, yung delivery ni Shopee. So unboxing tayo guys. So what's up guys, ayan, unboxing tayo guys nung ano, nung dineliver ni Shopee sa atin. So talagang akma yung ano, yung in-order natin sa mga online shopping. So matitistihan guys natin sa halagang 1,029. So dati guys itong ano 2,200. So nag 53% off tayo sa Shopee. So kinuha na natin to. Ito yung in-order natin na gadget. So ito ay Andor phone vlog video kit with table tripod, phone holder with cold show microphone, and LED video light remote. LED video light and remote shutter. So yun guys ang laman nito, so 4. Tingnan natin kung anong ano, so package na yun. Tingnan natin kung talagang akma siya doon sa in-order natin. So ayan guys, yan no. Yan dapat ng itsura guys yan. So ngayon natin nalaman. Ayan no, medyo yupi-yupi na siya sa gilid. So sana hindi na damage yung ilalim niya. So minsan kasi pag na-deliver, nadadamage na. So dahil dun sa pag-deliver, mga walang pakialam yung mga ano, mga nagdi-deliver para paano. So yan, yupi-yupi guys yung karton, sana hindi ito ano, sana okay siya. So ito guys, sana okay. So guys, ito yung ating kung tawagin ay so Andor phone vlog video kit with table tripod. Ito guys yun no. Yung ating ito guys yung table tripod kung tawagin. So ayan. So yun namang ano, phone holder. Ito guys yun. Phone holder, ayan. Microphone. Ito yung cold show microphone. Ito guys yun. Ayan no. Ito guys yung microphone nya. Ayan. So LED video light. LED video light. So ito guys yun no. So ito guys yun, LED video light. Ayan. So di battery guys siya, di battery. So nilagayan tayo ng ano ba to? Ayan. So nilagayan siya ng battery. Kailangan niya ng battery guys para lang gumana. Hindi siya chargeable. Ayan.
So wala palang pre. Di natin masasampulan dahil wala tayong battery. Kailangan natin bumili guys. So actually ito rin guys, di battery rin to eh. Ayan o. AAA. So, kailangan lagyan din guys ng battery ito. Ayan. Ayun. And then guys, last, remote shutter. Ito guys yun o. So wag nyo guys kakalimutan yung i-subscribe yung channel ko kung bago lang kayo. Please don't forget to click subscribe and bell button para updated kayo sa mga gagawin ko pang mga videos. At ayan nga guys, dahil meron na tayo nito, so asahan nyo guys na kahit gabi, araw, maggabi, magbablog tayo guys. Ito ang purpose ko kaya kumuha ako nito. Dahil yung camera natin is walang hindi pwedeng pang gabi. So ngayon guys, meron tayong pang gabi. Ayan guys. At bago yan, shoutout muna tayo. Unang-una guys, gusto ko munang i-shoutout yung mga taga-BDO yan sa branch ng Labo, BDO Network dyan sa Labo. So hindi natin alam na may bagong bukas na palang branch ng Labo. So hindi na tayo pupunta ng Dait dahil yung nakaraan guys, nag-open tayo ng account dahil hinihingi yan ni Lolo Whitey yung account ng bangko. Dahil ang sahod yata is bank to bank. So, kumuha tayo, nag-open tayo ng kahit ATM lang. Ngayon guys, shout out po dun sa mga empleyado ng BDO na nag-entertain sa akin. So, ang bilis din yung doon sa isang bangko guys, di ko napapangalanan, yung Karatig Bangko. Papabalikin pa ako. Actually, binigyan ako ng papel. Kailangan ko pa doon ng barangay clearance. So, tatagalan. Saka medyo mahal yung pundo niya. Dito lang doon sa BDO guys. Yung oras na yun, narilisan din ako ng ATM account. Saka, yun nga lang, after 2 weeks natin makukuha yung ATM. So, ayan, maraming salamat sa mga empleyado dyan. Sa dalawang guardia dyan, sa dalawang guard. Ayan, ayos yung nyo, entertain nyo sa tao. So, patuloy nyo lang yan, mga parikoy.
Yan, siyempre yung mga empleyado natin sa loob ng bangko. So, maraming salamat sa inyo ma'am. Ayan, mega love. Shoutout sa inyo lahat ma'am dyan na empleyado ng BDO dyan sa Labo, Camarines Norte. O siyempre dyan lang sa Labo. At babalik ako dyan after 2 weeks sa bangko. So hindi na tayo kailangan pumunta pa ng malayo para mag BDO. So dyan guys sa Labo, mayroon ng BDO. Medyo tago nga lang siya, pero nahanap natin. Kaya thank you lang marami. So sa tatlong ladies diyan sa napasukan ko doon. Actually, 4 yata sila eh. 3 doon sa nag-entertain sa akin, tapos plus si ma'am. Ay tama, 4 nga sila. Ayan. Thank you ma'am, maraming salamat. Ayan na. Ayan guys, sa mga gustong mag-open ng account sa BDO, mayroon na po tayong branch dyan sa Labo. Ayan, dyan lang sa may yun, malapit yan sa may Bautista Street ba yun? Ay, hindi ako magsasalita, baka hindi ko alam po anong street yun. Basta guys, sa may Palawan yun, tapat ng Palawan. Ayan, sa may kainan yun. So, sa mga gusto po mag-open ng account sa BDO, mga taga dito sa amin, mga malalapit lang. So sa Labo guys, mayroon na tayong BDO branch. Ayan. So, yan. Once again, mega love shoutout sa inyo dyan sa BDO. Yan guys, maraming salamat. At syempre, shoutout sa ating Team Parikoy at saka sa ating Team Libag. Yan. Sa mga ka-team naman natin sa YouTube. Yan, syempre, shoutout sa ating mga nag-sponsor dyan. Plus natin handle is lahat ng sumusuporta sa hanggang ngayon guys. So maraming salamat kay Steve Dolay Channel. Ayan. Kay Pres Ilocana Channel. Sino ba? Cordapias Vlog Channel. Ayan. At sa team naman sa team Parikoy naman, sila Ma'am Lisa Francisco, Cobring Ilonggo. Ayan. Sino pa ba? Sila Lunch. Lahat ng member natin diyan sa Team Parikoy. Saka kay Ma'am Mario, Charmaine, at kay sino pa ba? Kay Rizky Kabaya, ayan. Mega love shoutout sa iyo, idol. Siyempre sa Team Libag si Ma'am Leod React, 5J TV, Lorly Lumerio, sino ba? Siyempre, Boss Arnel 27 Vlog. Ayan. Mega love shoutout sa inyo at dito sa ating mga laging nandyan sa aking premiere, sila Juju. Ayan, Boss Juju. Ayan. Mega love shoutout sa iyo at kala Batangginya, Ilocanang Batangginya. Ayan. Siyempre kay Idol Mike, kaya mega love shoutout sa iyo. At shoutout na rin kay Joy Sier. Ayan, mega love shoutout. At kay Cinco Mako Vlog. Ayan. So tama ba ako? Ayan. So sa mga hindi ko guys nabanggit, huwag kayong magtatampo dahil hindi ko kabisado yung mga So basta maraming salamat sa support ninyo at sa panonood ninyo ng aking mga videos. Lalo na sa mga nag-a-attend sa akin sa mga premiere ko. So guys, pasensya na kayo dahil hindi ako maka full support sa mga LS, sa mga premiere ninyo. Pero nire-replay ko naman yan. Pag napuntahan ko yan, pag may nagpasa sa akin ng link. Kasi ang net natin guys dito is limited lang. Dahil magastos at kulang. Actually, doon pa ako sa bayan nag-a-upload. Dito, pag minachimpuan ako nag-LS guys at nag-premiere, pag nag-open ako, pinupuntahan ko naman. So huwag kayo guys magtatampo, huwag kayo magre-reklamo sa akin dahil hindi ko kayo nasusupport. Okay? So basta support ho ako sa inyo kahit na pag nachimpuan ko kayong naka-open at meron tayong net. So dito guys, probinsya to kaya medyo mahirap sa net. Actually gusto ko sana magpara ALS pero hindi ko magawa dahil dati nag-ALS ako kaya lang malakas kumain sa load. So, wala naman tayo guys na pundo para may pang-load tayo. So, hindi pa tayo sumasahod. So sana pasahodin na tayo para maging uunahin natin guys na project sa unang sahod. Siguro ayusin natin yung network natin. Sana
Ayun, baka magbago ako guys ng wifi. Nagbili ako ng wifi na medyo malakas yung signal. So yun guys, once again maraming salamat sa inyo at yun lang po. So bye bye. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.